ako magmumukbang ngayon. Maraming salamat Panginoon sa biyayang ito. Ako ba naman ng banal mo sa kita, ikaw po sa pagkihan ko sa mga Diyos. Amen. Takoyaki Mukbang meron tayong siomai, meron tayong pailas, at merong tatlong burger. Moments later. Kasi dapat yung bluetooth. Nakakabit ko tayo. Nagkamit tayo sa lang dito. Sarap. Hindi, may nabibili na nakakabit tayo ng hindi. Nakakabit tayo ng marami. Sana all. 2 hours later. Sana all. Alam mo mga kamamo, ito naman po ay fried noodles ang kainin ko ngayon. Kain po tayo mga kamamo. Sana all. 2 hours later. Iham ko na nga isang bit lahat.
Ay, 2 hours later. ang sarap po. Kain po tayo. Mga kamamo, ito naman po ay kuktong at saka burger po. Thank you po. Huwag na po. Ano ba yun? Sige. Lipot mo. Sobrang sarap, guys.